Witty! Kumusta ikaw, Be? Ito nga pala si Witty. Isa sa mga bully naming alaga. Um, ngayon ay naintindihan na namin siya kung bakit parati siyang nambubuli kay Kahel. And yun nga ang nangyari. Number one, alamin natin ano nga bang dahilan kung bakit parating nambubuli, nambubuli, ang isa sa mga alaga natin. At parating niyang binubuli ang kanyang mga isa sa mga kasama sa bahay. Uh, Unang-una po, paano po ba natin sila i-handle pagka na mga senyales na hindi maiwasang nagahabulan, nag-aaway, hanggang sa nagkagata, nagkasugat, hindi po talaga maiwasan sa mga alaga natin. Ngayon, alamin natin kung bakit. Unang-una sa lahat po, uh, checkin natin ang kanilang health condition. Uh, katulad ni Witi na nag- nag-suffer siya sa kanyang ito oh umaatake ang kanyang allergy yan allergy po yan and bukod pa dyan yung nagkaroon sila ng ah uh, tawag nito yung pulgas. Yon, pulgas. I e, pag, pag pulgas po kasi ano yan, masyado pong makate para sa kanila. And yung teka be, saglit. Upo muna be ha. Upo ka muna be. Yung kanilang tenga hindi po maiwasan na magkaroon ng ear mites. Yon, pag pag nakita natin na lagi silang nagkakalmot, yan, asahan po natin na may nakatirang ear mites sa kanilang tenga. And, ang gagawin po natin, lagi pong lilinisin para unti-unti pong mapabawasan yung mga ear mites sa loob ng tenga. And, bukod pa dyan, gagawa tayo ng ibang mga home remedies. Teka muna, Beha kagaya ng, teka, saglit, naiinip na. Kagaya ng snake plant na ito na mabisa ito sa mga kati-kati. And, teka, saglit. Opo, ayan, nagreklamo na ang aming baby wiwit. Ang aming baby wiwit. Ouch, ouch, ouch. Oo, oh, oh, teka, teka muna. Oh, saglit, ginugulat mo naman ako. Saglit, inom ka na, inom ka na. Oo, oh, oh kiss na si mama, kiss. O, oh, na si mama, kiss. O, oh, na. Oh, ayan, ayan. Napakalambing nito. Kaya lang, hindi maiwasan sa kanya yung pambubuli. O, oh, tika, tika, tika muna, oh. Tika muna, ino na ikaw. Ganyan, upo muna. Upo muna. Ganyan. Ayaw. Oo, oh, painumin lang kita ng... Tika muna, sag... Oh, <laughs> saglit, saglit. Wag mo na, be, wag mo na. Ganyan mo ipakita lang natin sa, sa kanila yung, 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 nung nakaraan po kasi mga kakat lover, yung kanyang gilid ng labi, madilaw na po yan dito. Pasensyaan na po kung bakit madilaw itong, ikaw, huwag mo na. Tika, tika, tika. Hindi. Paano ba natin pakita sa kanila? Yan. Yung bibig niya po, kasi kakakain lang ng kalabase, kaya madilaw. Tika muna. Saglit. Ha? saglit lang. Oo. Hoy, hala. <laughs> saglit lang. Be, ganyan muna, be. Saglit lang. Painumin na kita. Sige. Ipakita lang natin sa kanila kung ano nang nangyari sa'yo. Teka muna. O, ito et, et, na lang, ito na lang. O, painumin na lang muna kita. Na. Ito po yung ano, tawa-tawa. Teka, teka, teka. Ah, ano? Ino mo na ikaw. Ino mo na. O, oh, sa gilid lang ng bibig natin i... Teka, teka. Ino mo na. <laughs> o, oh, si Kahel muna. na. Uh, si Kahel mo na natin ang painumin. Saglit lang po mga kakatlover. lover. Ito nga pala si Kahel. Si Witi. ah uh, susunod natin napainom na kasi natin siya kanina ng snake plant. Ito. Ito. At saka, itong tawa-tawa na nilaga natin nung two days ago. Hindi man naman po basta nasisira ito, basta ilagay lang natin sa rep. And, yan, ipainom natin ito kay Kahel ang snake plant. snake plant extract. Ah uh -uh. Sa gilid lang ng bibig natin ipainom. Huwag po sa gitna ng bibig. Para hindi direct sa kanilang ah uh, puso. Sa kanilang baga ang napainom natin. Dito sa gilid. Paano pa? Ate, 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 Yan. Ah, teka mo na ganyan. Oh, nagreklamo ka din. Nagreklamo din si Kahel. Mm -mm. Friendly naman po sa kanila itong snake plant extract. Huwag po kayong matakot na magpainom sa kanila. Lalo may mga bukol sila may mga sugat. Uh, very effective po ang natural snake plant extract. Ah. Uh -huh. Ito yung tawa-tawa na painom natin kay Kahel. Ito yung ano, ah uh, natural antibiotic. a ah Ah-ah. Okay. Yan, tapos na po nating napainom. Huwag po kayong matakot kasi, teka, halika ba, halika. Friendly naman sa kanila ang mga herb na napainom natin sa kanila. Uh, very effective po sa mga alaga natin na uh, naninilaw ang bibig, ang gilagid. Uh, pag nakita natin na namumuti, namumutla na sila, tawa-tawa lang po ang solusyon para manumbalik ang platelet count na mababa yung yung pula ng dugo natin o ng dugo nila uh, nagbaback to normal kasi disclaimer lang po ito ay base lamang sa na-experience ko sa aming mga alaga na uh, nagkaroon ng pamumutla, panininilaw ng gilagid, tsaka yung mata na halos wala nang nakitang dugo. Then yung tenga, number one, maputla. Kaya pag nakita natin na sa, sa mga senyales na yan, uh, bigyan na po natin kaagad ng agarang solusyon mga natural home remedies kung kung meron man tayong mga tubo na tawa-tawa sa ating paso pag may karamdaman ng pag nakita nating ah uh, namumutla naninilaw ang ating mga alaga yun lang yung solusyon. Agad ang solusyon painumin natin tawa ng tawa-tawa and pag may mga UTI sambong ang solusyon. And bukod sa sambong, eh, very effective ang sambong. Mm, painumin din natin ng malunggay, ayuda, para humupa ang inflammation sa hinang uh, infection. So, yun lang mga kakat lover ang isa sa mga ma-share natin. Uh, kung ano yung mga natural remedy sa ating mga alaga kapag meron na silang senyales sa pamumutla, wala nang ganang kumain, nagsusuka. Ayan. Uh, regarding nga pala sa pagsusuka, huwag po tayong basta basta mag-worry ka agad. Bags Relax muna ang ating uh, pagwo-worry. Alamin natin ano ang sanhi ng pagsusuka nila. Then check in kung anong isinuka, kung ito ba'y may kasamang hairball, kung ito ba'y puro laway na puti or dilaw. Obserbahan po natin sa loob ng 24 hours pag lumampas na sa 24 hours at ganun pa rin ang nangyari sa alaga ninyo, uh, dalhin nyo na po yan sa veterinary hanggat maaari dahil baka meron siyang malalang sakit. And, pero pag mild at halimbawa nagsuka, then after ng nagsuka, hindi na ulit umulit, um, okay lang po yon pero wag din po tayong pakampante oobserbahan pa rin po natin ang kanilang kondisyon sa pagsusuka. Pero kung makita natin, once lang nagsuka at hindi na umulit, then kinabukasan, hindi na rin nagsuka. Uh, ibig sabihin nun, na, ano lang, yung mild lang yung naramdaman or maari masakit lang ang chan, ay kailangan isuka. Uh, Oo, oh, by the way po, regarding sa pagsusuka, kabaliktaran po sa mga, sa tao at sa alaga nating pusa at aso. Isang nagt uh, katanungan, nagtataka ako, bakit pagdating sa pagsusuka, ang tao, pag nagsusuka, iinom ka agad ng pampapigil ng suka? Hindi po ba? Napansin po ba natin? iinom ka agad tayo ng para sa pagsusuka para hindi na tayo masuka pero sa kalagayan ng mga alagang aso natin at pusa napapansin po natin kumakain sila ng karabaw grass ano ang dahilan bakit kakain sila ng karabaw grass para mailabas nila yung yung masama o yung toxin na nalunok nila o yung mga hangin-hangin ganyan para mailabas nila yun, para maisuka. Yun po ang isa sa mga palaisipan ko na kapaligtaran ang tao sa hayop. Ang hayop gumagawa ng paraan ng home remedy sa kanila para isuka yung yung nakain nilang masama sa kanilang tiyan na nakakasama sa kanilang tiyan pero sa tao, agad gumawa ng paraan, pupunta sa drugstore, sa botika, o kung ano man, kung ano man yung meron tayong available na home remedy sa bahay, iinom ka agad para mapigilan ang pagsusuka. So, di po ba? Ang laki ng kabaligtaran. So, dapat naman talaga na isuka ang masama, nakasama sa ating tiyan para gumaan ang pakiramdam. Ganyan ang mga alaga natin pag mayroon siya lang masamang naramdaman. Kumakain ka agad sila ng carabao grass every morning para ma-isuka nila yung sanhi ng uh, ng sanhi ng sama ng pakiramdam. So, yun lang mga kakat lover, ang isa sa mga palaisipan na ma-share natin regarding sa ating mga alaga at mga alagang pusa at aso, o ano yung napapansin natin sa kanila. And regarding kay Witi, umakit na po siya sa bubong, hindi na po natin mahuli. Mamaya, painumin natin siya ng tawa-tawa. Siya po yung may sinyales na four, four days ago, namumutla ang kanyang gilagid at kanyang tenga. Wala na pong, hindi po nagpinkish as in white talaga and naninilaw na po yung dito. Putlang-putla na po siya, pati ang mata. Hindi na po, uh, wala pong nakitang put, pula, puti na po yung paligid. And then yung, yun nga, yung gilid ng labi niya, yung bibig, Uh, ano na po, as in madilaw na. Kaya, pinainom kagad natin ng tawa-tawa. Ang bilis ng epekto po pag tawa-tawa. Kaya hanggat naari po, meron po tayong stock niyan sa bahay kasi malaking tulong po yan sa ating mga alaga pag may mga ganong kondisyon. So, yan lang. Hanggang dito na lang mga kakat lover ang maibahagi regarding sa home remedies kung anong dapat natin gawin sa ating mga alaga pag may mga naramdaman na silang sakit. So, muli, mag-ingat po tayo parati saan man naroroon. Bye! Thank you for watching!